Umorder ako sa Shopee nitong mini driving light, halagang 479 at nakakuha ko ng mga discounts. December 15 ko in-order at dumating siya December 22, 2021, 7 days. Umorder naman ako nitong bracket para ma-install sa ating Honda Fit Pi ang ating mini driving light. December 15 ko rin in-order at dumating siya December 18, 3 days lang. Thank you, Shopee. Thank you, seller. Alright. Good. Bubuksan ko na lang. Ayan, naka-bubble wrap. Ayan. So, install ko na lang. So, may pre-switch. Okay, may mga tornilyo. Ayan. May bracket siya, dalawa. Ito. Okay. Thank you. Open naman natin itong bracket. Check natin kung swak na swak. Thank you, Shopee, and thank you, seller. Ayan na. So, unboxing natin. Ayan, mukhang swak na swak. Malalaman natin yan pag pina-install na natin kasama yung mini driving light. Let's go! Pating Jesus Rider! Alright. 15 minutes later. Dito na tayo ngayon sa Motorcycle Repair Shop, North Caloocan. Blue water ka? Wala na, yan lang. Ayun lang na naka-hazard, wala. Hazard, di pa ako. So ito ay pangatlong balik ko dito. Yung una, yung pinakabit ko yung blue water. Tapos pangalawa ay tinatanggal ko kasi natin siya. Itong pangatlo, nag-level up tayo sa mini driving light. Ito lang, Eagle White, Eagle Side, yan lang. Okay, sinet up na yung bagong wiring for our mini driving light to install. Hindi dalawa yung likit, isipin talaga ito. Sira. Hindi mo yan. Naglalag pa ako eh. Iipit ko lang. Kaya talaga tulog ko mamaya. Ayan, kinokonek na sa battery yung wiring ng ating mini driving light. Ayan. Dalawang relay. Yo, dali. Ayan, ilalagay na yung bracket sa harap ng bearings natin. Diyan ilalagay yung ating dalawang mini driving light. Thank you, Shopee. Thank you, seller. Ano yung nagdaligawan na pumblak ka palit dito eh?
makakakuliksyon ko dito. Okay niya. Ibigay ko sa'yo. Pwede lang. Pinakaw ko dito sa yung pang-bilid na naipon ko. Matibay. Apat. Face talaga, face talaga ang pinakamaraming. Hindi ko pa Lalo ko nalabas yung X-Max 125. Hindi ko pa mo dito yung SRC board lang dito. Imig mo na ako. Mga ibig ma. Sana yung anak ko. Sana ba yan? Kulay naman eh, no? White, you know. Below. White. 2 hours later. Ano lang ito, long drive. Ang gabi. Ayos. Ang kulay. Ang kulay. White. Oh. Ayos. Ano driving light natin, guys. Okay. Okay, sa street. Ano, off. On. Dilaw. Yan. Ayos. Thank you mga ka-Team Jesus Rider.